So, for your phone box, guys. Hey guys, so for today's video lang kay mag-sign me og contract sa among gipuy-an. Yeah, mo ni siya. Maglakaw mi. Anyway guys, nindot kay ang weather kay init din. Bugna-bugna gamay but dili lang gid kay siya hangin. Then ako ang mga tao diri kay nang gawas na. Yeah, ang mga tao nang gawas na. Yan, nindot ang adlaw. Lakaw-lakaw lang mi. Yung mga tao, which is mga tao, tanaw sila na mga way, nagdamig dako kay camera. Una-una lang ko kay mauwaw ko. Mauwaw siya sa akong camera, si my love. Tako kay no, in your face sa kay nang kamdahan mura sa i-report na sa Lespo. Ha? Mura sa i-report as Lespo. Yeah, okay naman. Yeah, so I think siguro mo invest siguro mi kanang gamay na camera para at least yeah, dili lang siya lain or ambot lang dili lang matingatin tao. Na ngano gadamig dako kay na camera. Hopefully soon. Dol-dol na mi sa asa ni mag-sign sa mo ang contract. And kani siya diri na side guys, mga shops, bus stop na dito. Hopefully again soon makapalit mig bagong camera na mas gamay ug dili intimidating. And we are here now. So man yang pangan kung asa mi sitaw gani. Yeah, nga nang tag-iya or nag-take care sa among girentahan. So we're here inside. Makuyog ko? Yeah, so nanasod sila. I'm not sure if pwede ko kasud, but if dili, then diri ko. So maningan guys, Green Park Realty. Yeah, Green Park Realty. Yeah, so sila nag-handle sa among unit, which is good. So until karon na pagyapon ko sa gawas, naghuwat ni Celeste. Yeah, pwede pa. Oh, pwede na kasud. Yeah. Okay, so I'll go in. Hi. How are you? Good. Is it okay if I'll bring my camera? Yeah, okay. If not allowed, then it's fine. Hey guys, so they're on contract. So karon adto ta sa Amcal para makakita mo sa inaw ng Amcal. But dito mo sud, adto sa gawas. And Wanna try Amcal. they're So dira akong i-claim from Parcel Point dira. So i-claim rin ako dira para wala ko'y bayaran sa shipping fee and mas taspas. so kaya siya gi-order na siya sa Amazon, sakto ba? Dili sa Shein. Nya, diri lang i-claim, more ginana. Dira siya i-claim. So dili din sa Amcal gud ni magipalit kani. Claim ang pag-claim ra ang Amcal. Dira Parcel Point, di ba? Last time nag-return ko diri man sa Amazon, diri man pod. Mo na siya gitawag og Parcel Point. Okay. Lain-lain nga mga merchant dira. Di ani mo i-claim or return. Okay. Let's go. Gusto ganyan akong gipalit nakalimot ko. Hey guys, so next stop, Gloria Jeans. So yeah, name there is Gloria Jeans, but I think kusod ba ko my lab? Hey guys, nabalik ni Miss Balay. And naka-mention ko gahapon gud na ako ni siya ulita karon today, this stand. Yeah, stand sa mic. Ito mo itong broken na kanisya. So, fortunately, di na ako mabuhat karon kay yeah, busy. Wa ko expect na narinig sign na contract din. Yeah, so muna siya. I'll do this one tomorrow. Ako na ni hatod sa Australia Post ugma. Okay, so money akong order sa Glory Jeans. Coffee, natag $3, $4. Yeah, it's a bit pricey, but yeah, karon lang good. Gasto lang kita gamay karon. Anyway, hasam Celeste. Hi, my love, where are you? So where's your order man sa Gloria Jeans? Yeah, money mong gi-order. Lami ra? Anyway guys, before lang we end sa video, may pakita ang sige palit ni Celeste. Okay. These are posters. Mga poster din ni. Posters? Ano kailangan mo tag-poster? I-frame ba ng mga
prints ba? Kay, Okay. sa baby, nagpalit ko para sa baby at sa atong kwarto. Saan na ng mga poster? Ka na mga inanak ng mga basketball poster na? Dili, ganang mga pang baby nga mga kuan ba? Kana bang i-frame ni mo? Nindot siya nga kuan para sa No ba? kuan ni baby. Sige daw, abli daw. Isa. Abli daw isa ka. Pero kakita sila ba? Sige na ako ano niya. Sige daw. So here, niya i-frame din na ako siya og Okay, i-frame ano, din gana, na. good. Dili, wait. Masara na siya ka, Bok? Isa man ni siya kaset, pagpalit. So, na siya yung zebra. And then, ang elephant, Look, diba? look. Sa baby room. Wow. Sa baby room. Dara, niya frame din na ni mo. Okay guys, so yeah, ba nang gipalit ni Celeste. And amo na yung end among video. Yeah, if you like our video, yeah, please give it a thumbs up. If na may comments or na may suggestions sa mga muna video, yeah, please comment lang sa below. And yeah, okay lang, subscribe mi sa mong channel. Tako kay nagtabang sa mua. Pasalamat mi daan. Thank you so much in advance. And Click like, subscribe, and hit the bell notification to get notified on future videos. Bye! bye. It may be hard to